Let us put ourselves in the holy presence of God. Father in heaven, always merciful and giver of life, we humbly ask that you bless each one of us, from the speakers, program committees, guests, and participants. Guide us to make better decisions as we incorporate what we will learn throughout this activity. Thank you for the infinite blessings and countless opportunities. Lord, today as we start our activity, may we always be grateful to learn new things. Shed the light of your wisdom and bless each one, especially our speakers, as they will share their knowledge to us. Through your mercy and grace, may peace and utmost understanding shine and dwell unto us. Almighty God, accompany each one and help us concentrate for us to gain more knowledge as we listen attentively. This we ask in your name. Amen. Hello everyone. Magandang gabi po sa inyong lahat and welcome to another learning activity offered to you by the Knights of Online Marketers. So maraming salamat po sa lahat ng mga andito ngayon sa Zoom conference, pati na rin po sa mga nanonood via the Facebook live streaming. So welcome. Welcome to our free webinar this evening, which is all about entrepreneurial mindsetting. So, thank you for investing your Wednesday evening. 2 oras tayo magsasama ngayong gabi na to para i-share ko sa inyo yung aking mga nalalaman, my personal experiences pagdating sa pagkakaroon ng tamang mindset, no? If you are planning to become an entrepreneur someday, or baka existing entrepreneur na kayo ngayon. And of course, tonight, mas ma-identify natin kung ano ka ba talaga. Are you planning to be a business person? Or are you planning to be an entrepreneur? Kasi magkaiba din kasi yung dalawa, and later I am going to share to all of you what are the similarities and what are the differences of being a business person and being an entrepreneur. In whatever we are doing, kailangan naman talaga nating magkaroon ng tamang mindset. No, bago tayo mag-create ng plano, bago natin i-implement yung plan na nagawa natin, we always need to have the right mindset. So like for example, if you are planning to start working as a virtual professional, kung plano mong maging isang work from home na virtual professional, so kailangan meron ka ring tamang mindset about being a virtual professional. Kasi maraming mga Filipinos ang gustong magtrabaho sa bahay gamit lamang yung internet at saka yung kanilang computer. Pero the moment they started their digital career, nahihirapan din pala sila or nahihirapan sila. May mga challenges. Kasi hindi pa enough yung mindset nila when they decided to start working online. It's also the same thing in doing business. Pwede nating sabihin na madaling magsimula ng negosyo. No, it's easy to start a business. Bakit? Kasi all you need to do is just to register the business, no?
kukuha ka ng business name registration, you comply with the requirements para makakuha ka ng business permit, you go to the BIR para makakuha ka ng certificate of registration, and that's it. You can now start selling your products, you can now start promoting the services that you are planning to offer. Starting a business is easy. Pero sustaining, no? Or para ma-achieve mo yung sustainable success ng business mo, medyo yun ang challenging talaga. Kasi maraming nagsasabi na, no, maraming mga Filipinos ang nagsasabi na if gusto mong yumaman, kailangan mong magpatayo ng negosyo. Ako being a consultant, no? Being a consultant and as a resource speaker, palagi ko talagang naririnig or nababasa yung statement na walang yumayamang empleyado kaya dapat magpatayo ka ng sarili mong negosyo. No, I'm sure some of you nabasa na rin ang statement na yan or narinig na rin ninyo yan sa mga kaibigan ninyo, 'di ba? Ano yung statement na yon? Walang yumayamang empleyado kaya dapat magpatayo ng negosyo. Alam nyo, para sa akin, no, for me, this is just my independent insight, no? Para sa akin, hindi accurate ang statement na yon. It's not accurate. Hatiin natin siya into two. Let's divide the statement into two. Ano yung unang statement na sinabi doon? Walang yumayamang empleyado. So that's the first statement. Ang second statement naman, kung gusto mong yumaman, kailangan mong magpatayo ng negosyo. First statement, walang yumayamang empleyado, it's not accurate. Kumbaga, it's false. No? Kasi marami naman akong kilalang mga empleyado na matataas naman yung sweldo. No? Kung nasa government office ka, mataas yung kanilang salary grade. Kasi, anong nangyari? Nag-invest sila ng time and effort to increase their knowledge, competencies para magkaroon sila ng promotion. Ibig sabihin, ang competition kasi in doing in the traditional way of doing job, knowledge ang competition. Ibig sabihin, after your bachelor's degree, kailangan mong magmasteral, kailangan mong mag-doctorate degree, kailangan mong mag-attend ng mga training, kailangan mong mag-gather ng mga certificates in order for you to get a promotion because that's the competition in the traditional way of employment. Kaso, marami kasing mga empleyado ang minsan medyo tamad na sila or wala na silang gana na mag-aral pa ulit. Ayaw na nilang mag-masteral, ayaw na nilang mag-doctorate. Kumbaga, enough na for them yung bachelor's degree. So sila yung mga empleyado na for sure, mahihirapan silang magkaroon ng promotion. And for sure, kung walang promotion, walang salary increase. Kaya it's not accurate na sabihin kaagad natin or mag-conclude tayo na walang empleyadong yumayaman. Because the decision will still depend on you as the employee kung paano mo ma-achieve ang promotion na yan. Kasi what if you are already the vice president of a company, you are the CEO of the company, you are the dean, no, of a college sa isang university, and so on, you are the regional director of a government office, for sure matataas yung sweldo nila. So that's why for me, the statement na walang yumayamang empleyado is not accurate. Kaya ang naging option ng mga empleyado na hindi yumayaman is magpatayo ng negosyo. That's why it leads to the second statement na kung gusto mong yumaman, magpatayo ka ng negosyo. For me, it is also not an accurate statement. It's false. Bakit? Kasi ako as a business counselor, as a business consultant, marami na din akong mga nakausap na mga negosyante na mas lalo pa silang nabaon sa utang when they started their business. Kaya it will not give a guarantee na kapag maging negosyante ka, yayaman ka. 'Di ba? Kasi hindi pa natin sure kung sustainable ba talaga yung growth, sustainable mo yung success ng journey mo when you started the business. Kaya for me, para mas maging tama yung statement na na-mention natin, ito yung paniniwala ko. Kasi parang merong parang pinaglalaban natin ang employment at saka ang entrepreneurship, no? Employment
versus entrepreneurship. Para mas clear sa lahat, no, pag sinabi kasi nating employment, meron siyang hangganan. If you are employed, no one will give you a lifetime career. Kasi sa employment kasi merong salitang resignation, merong salitang retirement. You cannot work for the rest of your life, 'di ba? Hindi ka pwedeng maging empleyado kahit 100 years old ka na. Exempted si Juan Ponce Enrile, no? Kasi at the age of 100, he is still a public servant, no? Pero there's no such thing as a lifetime career. Pag employment, kung empleyado ka ng isang kumpanya, tapos sabihin na lang natin, knock on wood, no, na-disgrasya ka, namatay ka. So, hindi mo pwedeng ipamana ang employment na yon. Hindi ka pwedeng mag-create ng last will and testament na kung mamatay ako, yung position ko as the dean of the college, ipapamana ko sa anak ko. Hindi ganon. So that's why ang employment, hindi siya magbibigay sa atin ng lifetime career. Pero ang entrepreneurship, pwede. Kaya niya tayong bigyan ng lifetime career. Anong ibig sabihin? Pag sinabing lifetime career, kahit wala ka na sa mundong ito, you are already dead, no? You already died. You will still be remembered. Kasi pwede mong ipamana ang isang successful na negosyo. Just like for example, si Henry C. 'Di ba? Si Henry C, alam natin na kapag sinabing Henry C, siya yung may-ari ng SM, no? And other businesses like China Bank and so on. 'Di ba? So that's why if you are um if you have or if you are going to establish a successful business, pwede mong ipamana on the next generation. Kahit wala ka na, no? You will always be remembered that you are the founder, that you started this particular business. So that's why ang pagnenegosyo, it also depends on the mindset na meron ka. So that's why for this evening, I am hoping to give to all of you what are the different strategies in order for you to start a successful entrepreneurial journey. Okay? So for the benefit of everyone, especially to those na first time na mag-participate sa aming mga webinars, no? My name is Ronald Rambuanga. I am actually a nurse by education and by profession. Pero I already shifted career 13 years ago from the healthcare industry to the outsourcing industry. Kasi way back 2011, I discovered an opportunity na pwede pala akong kumita ng dollars even though I am just here in the Philippines. And that is by working online. Kasi way back when I am still practicing my career as a nurse, meron talaga akong ambisyon. Meron akong pangarap na mag-abroad. Siyempre gusto kong kumita ng mas malaki, gusto kong yumaman, 'di ba? So, kailangan kong mag-abroad para kitain yung mga dollars na yon. Yun nga lang, again, noong 2011, I was introduced to an opportunity na hindi ko na kailangan maging isang overseas Filipino worker just for me to earn those dollars. All I need to do is just to increase my knowledge and skills competencies kung paano maging isang virtual professional. And for the past 13 years, 13 years na ako sa ganitong klaseng industry, I established my own digital business, yung Knights of Online Marketers. So I am the founder and owner of KOM. I started KOM 2014, kaya we are going to celebrate our 10th year anniversary this coming July. Pero aside from managing my own business, I am also doing some extra sources of income kasi syempre kailangan nating magkaroon ng sideline, no? And speaking of sideline, ito yung palagi ninyong tandaan ha. People will always request, ask a favor to their friends or yung mga kakilala nila na bigyan sila ng sideline. 'Di ba? Palaging ganun eh. Palaging sinasabi na, Piper or Pipes, meron ka bang pwedeng mabigay sa akin na sideline? Tapos kapag tinatanong ko sila, ano pala ang pinaka main source of income mo?
Kasi di ba ang hinahanap niya sideline. So I ask, what's the main line? What's the main line source of your income? Tapos ang sasabihin, wala nga akong trabaho ngayon kaya nga ako naghahanap ng sideline. So bakit sideline yung hinahanap mo if wala ka pa talagang source of income? So that's why you need to make sure na meron ka munang mainline source of income. Kaya nga siya tinawag na sideline eh. Kasi nagcre-create ka ng additional line, no? Sa main line for your source of income. Kaya you need to identify first, ano ang pinaka-mainline source of income mo? So kunyari empleyado ka, so that's your mainline source of income, yung sweldo mo kada kinsenas at saka katapusan. Tapos nag-o-online selling ka. So yung online selling business mo, that's your sideline. Kasi additional source of income lang naman yun eh. So that's why kung wala ka pang mainline, huwag kayong maghanap ng sideline. Siguro mas appropriate pa yung term na sabihin part-time job. Something like that, na? Kunyari, Pipes, meron kang alam na part-time job. Kasi yung sweldo mo sa part-time job na yun, that's your mainline source of income if in case. Kasi yun lang naman ang nag-iisang source of income mo. So that's why kung meron kayong employment ngayon, this is my kumbaga advice lang naman or recommendation. Kapag meron kayong trabaho ngayon, 'di ba ang mga Filipinos, we are hardworking individuals, masisipag tayo mga Filipinos eh. Pero kaya ang ginagawa natin, kapag meron tayong full-time na trabaho, you are working from 8 a.m. to 5 p.m. 'Di ba ang karaniwang ginagawa ng Filipino is maghanap pa ng isa pang trabaho? Ibig sabihin, meron na siyang full-time job, pero dahil kulang yung sweldo niya, ang gagawin niya, maghahanap ng isa pang trabaho. Ibig sabihin, ang hinanap niya ulit, employment. And for example, full-time yun. 'Di ba? Full-time. So dalawa ang full-time job niya. 16 hours a day siya nagtratrabaho on a daily basis. Kasi may dalawang full-time job siya eh. Ano ang tendency? Ano sa palagay ninyo ang pwedeng mangyari? Siyempre, magkakaroon ng over-fatigue. Mapapagod yung Filipino na yun na merong dalawang trabaho. Pero dahil employee siya nung second job niya, hindi siya pwedeng mag-decide on his or her own. Anong ibig kong sabihin? Parang ganito. Nagtrabaho ka sa first full-time job mo, 8 hours yun. Tapos after the 8 hours, medyo pagod ka na. Pero hindi ka pwedeng magpahinga kasi meron ka pang second job. Anong mangyayari? Do you think magiging productive ka pa sa second employer mo or sa second job mo? 'Di ba hindi na kasi pagod ka na eh. So that's why it's unfair. No, kawawa yung second employer na hindi mo na masyado nabibigay ang 100% mo because you are already tired with your first full-time job. Tapos kung gusto mo magpahinga, hindi ka din pwedeng mag-decide na, ay, medyo napagod ako sa trabaho ko kanina, mag-absent na lang muna ako sa second job ko. Kasi kung ganyan ang practice mo, baka in the next coming weeks, you will be terminated. Makaka-receive ka ng warning from the Human Resource Department because of your absenteeism. Kasi hindi ka pwedeng mag-decide na, ay, mag-absent na lang ako mamaya. So that's why if you are a full-time employee at naghahanap kayo ng additional source of income, much better to start a business. Ibig sabihin, pwede kang mag-start ng part-time na negosyo or full-time. Pero at least sa business mo, ikaw yung masusunod. Ikaw yung magde-decide. So kunyari, napagod ka sa full-time job mo, tapos sabi mo, gusto kong magpahinga, wag na lang muna ako mag-open ng tindahan ngayon. Pwede mong gawin because you are the owner of the business. You can decide. Pero syempre may pros and cons. Wala kang sales on that night. Pero at least the decision is at your hand, di ba? Now, on the other hand, eto naman. Kung meron kang business, if you kasi kanina ang example natin kapag meron kang trabaho, di ba? So baliktarin natin ang situation. What if negosyante ka ngayon? You are a negosyante as of the moment at kailangan mong magkaroon ng additional source of income.
pwede kang maghanap ng part-time employment as your sideline. Siyempre, ganito kasi ang explanation behind. Kung negosyante ka, hindi kasi tayo sure kung meron tayong kikitain ngayong araw na to. Hindi fix ang kikitain natin on a daily basis. Kunyari, kumita ka ngayong araw na to ng 5,000 pesos. Tomorrow, hindi guarantee na 5,000 pa rin yung kikitain mo. Baka nga zero, no? Or 100 pesos lang. Hindi tayo sure kasi hindi fix ang kinikita ng mga negosyante. So that's why if you are a business person, tapos gusto mong magkaroon ng additional source of income, pwede ka maghanap ng mga part-time na employment. Kasi yung employment kasi, you are guaranteed na every quincenas at katapusan, meron ka talagang marireceive na sweldo. Fix yan. Or it depends on the company policies kung kailan binibigay ang kung kailan binibigay ang sweldo. 'Di ba? Kaya nga ako, if you notice here on my presentation, I am also working as a project-based or part-time na CQI specialist or continuous quality improvement specialist ng Alterado Hospital. And I am also, we are also an industrial partner of DTI at saka ng Department of ICT. Kaya minsan, ini-invite kami as a resource speaker, ini-invite kami as a trainer, tapos binabayaran kami ng honorarium. And that's a sideline that I can consider aside from managing Nights of Online Marketers. So that's why you need to consider my advice earlier, no? Na if you are employed, why not start a part-time business? And if you have a business, why not look for a part-time employment? Pero it depends pa rin naman yan sa tao kasi hindi naman applicable sa lahat ng tao ang mga yun, di ba? I am also a business counselor or a business consultant. Kaya sa mga participants natin na if in the future you need someone to help you, no? Baka kailangan nyo ng coach, kailangan nyo ng mentor, kailangan nyo ng consultant, you can always reach out to us kasi we are also offering business consultancy services. And I am proud to say na I am one of the qualified mentor and coach of the Philippine Center for Entrepreneurship. At isa nga sa mga modules na hinahandle ko with them is yung entrepreneurial mindsetting and values formation. Kaya actually kung ano yung sinishare ko sa inyo or yung isishare ko tonight, almost similar din sa modules na sinishare ko sa mga beneficiaries ng Philippine Center for Entrepreneurship, particularly yung tinatawag na Go Negosyo. Meron silang program na tinatawag naming KMME or Kapatid Mentor Me na for the micro entrepreneurs. Okay? So, ano ba yung pinagkaiba ng business person at saka ng isang entrepreneur? Kasi magkaiba kasi itong dalawang ito and you need to identify kung alin ka ba sa dalawang ito. If you are doing business right now, ano ba talaga ang mas dapat mong itawag sa sarili mo? Business person or entrepreneur? Well, actually, based on similarities, kasi ang question, what is the difference, no? Or what are the differences? Hindi ko na mention yung similarity. So, let me share na lang muna kung ano ba ang pwede nating makonsider na similarities nila. Ano ang, saan sila nagiging the same? Of course, both of them, si business person at saka si entrepreneur, both of them aims to make money, 'di ba? So both business persons and entrepreneurs, they are always focused on making money. That's why they engage in different activities with the goal of generating profit. Kasi wala namang negosyante na na ibibigay ng libre. There's no such thing as free. How can you survive kung libre mong ibibigay ang mga products or services mo? How can you give what you do not have? 'Di ba? Kaya there's no such thing as a free na business.
kahit nga yung mga charity or mga non-government organizations, they also need fund. 'Di ba kailangan nila ng pera in order for them to operate, in order for them to achieve their goals? So kailangan nila ng pera. How much more yung mga private entities talaga? Kaya both a business person and an entrepreneur, they aim to make money. Tapos pareho din silang si business person at saka si entrepreneur, pareho silang nagtitake ng risk. They both take risk in their ventures. So whether it's investing in money, no, investing in time or effort, meron talaga silang kumbaga parang there's always a level of risk involved in business activities. Alam nyo kasi ang mga negosyante kasi, kumbaga parang kailangan nilang mag-take ng risk. Kasi kung hindi nila gagawin, paano nila malalaman kung magiging successful ba sila doon or hindi? Kung negosyante ka, if you are planning to be a business person or an entrepreneur, pero ayaw mong mag-take ng risk, you will not grow as a business. Like for example, kunyari, kailangan mong mag-invest ng pera para magpa-renovate kayo ng inyong production area. Sabihin na lang natin kasi yung production area ninyo masyadong mainit. So that's why your employees, your staff, hindi na sila comfortable. So that's why you need to take risks. Sabihin mo, kailangan kong ipa-renovate ang production area tapos gawin ko siyang air condition or centralized. So you need to invest a lot of money for that. So magti-take ka ngayon ng risk, no? Para sa business activity na 'yon. Pero yung ibang mga empleyado kasi, ang ibang mga negosyante, ayaw nilang gumastos ng pera. Marami pa rin kasing mga negosyante ang kuripot ba, no? Yung parang ayaw nilang lumabas ng pera. They always focus on earning more. Ayaw na nilang gumastos tuloy. So that's why both of them take risk in their journey as a business person. Ngayon, ano ang pinagkaiba ng dalawa? Napakasimple lang. Kapag sinabi nating business person, so magkaiba sila sa mindset at saka sa approach, no? Yung mindset nila, kaya nga entrepreneurial mindset eh. So ibig sabihin, mindset ng isang entrepreneur. Mas level up kasi ang mga entrepreneur as compared with a business person. Kasi etong mga business person, they typically follows unestablished methods already. Or kung meron ng existing na model, yun na lang yung susundin nila at gagawin nila sa negosyo nila. They are working within an existing framework. Tapos they are just focused on optimizing the processes for the efficiency of their operation. Or ganito na lang, magbigay tayo ng example. Yung mga negosyo kagaya ng hardware, no? If ikaw ay if may-ari ka ng isang hardware, the right term to use is business person. Bakit? Kasi lahat ng binebenta mo mga products, hindi naman ikaw ang nag-develop. Walang product development na nangyari. 'Di ba? Tama? Kasi hindi naman ikaw yung nag-produce, hindi naman ikaw yung nag-manufacture ng semento. Hindi naman ikaw yung nag-manufacture ng mga plywood. Hindi ikaw yung nag-manufacture ng mga electrical supplies, 'di ba? Ang ginawa mo as the owner of the hardware, naghanap ka lang ng supplier. No, naghanap ka ng supplier, pinatungan mo, tapos yun na, binibenta mo na sa mga customers. Business person ka, hindi ka entrepreneur because again, you just followed an existing framework. You just duplicated a business idea. Kasi wala ka namang ibang ginawa. So therefore,
yung mga online sellers like sa Shopee, Lazada, or sa Facebook Marketplace, business person din sila. Kaya kung online seller ka ngayon, tapos pumupunta ka lang sa bodega para doon mo kunin yung items na binili sa'yo ng customer, you are not an entrepreneur. You are called a business person. Kasi, again, hindi ikaw ang nag-product development. On the other hand, yung entrepreneur naman is the opposite. Si entrepreneur, ang kanyang mindset and approach, they are more innovative. Mas innovative ang entrepreneur at mas risk taker sila as compared sa mga business person. 'Di ba na-mention ko kanina, both of them mahilig mag-take ng risk. Pero ang entrepreneur, mas risk taker pa talaga siya, no? Ang ibig sabihin niyan, ang mga entrepreneurs, they are willing to challenge themselves in terms of conventional thinking. They want to challenge themselves in terms of creating new solutions and so on. I will give an example. Yung mga may bakery, your may mga bake shop, or nagbe-bake ka ng cake. 'Di ba ang mga baker o yung gumagawa ng cake, 'di ba gusto nilang maging unique ang kanilang products? Yes, sabihin na lang natin cake siya. Pero in terms of design, in terms of the flavor, and so on, in terms of the ingredients being used, nag-innovate sila. Kasi gusto nilang magkaroon ng, kumbaga parang magkaroon ng difference. What makes them different from their competitors? So, ang mga entrepreneurs, hindi lang sila nagduduplicate ng business idea. Nag-i-innovate pa sila ng business idea. Ayaw nilang gumaya lang sa kanilang mga competitors. They want to level up. Kunyari, sa community ninyo or sa barangay ninyo, sa area ninyo, marami na ang nagbebenta, for example, ng apple. Kunyari, no? Kunyari sa area, sa commercial space na yan, marami nang nagbebenta ng apple. If you are a business person, magbebenta ka din ng apple kasi yun ang nakikita mong binibenta nila. I-duplicate mo yung idea na yun. Pero if you are an entrepreneur, sabi mo, kesa magbenta ako ng apple, why not mag-develop na lang ako ng isang product na ang main ingredient is apple. Kaya instead of selling the fruit, pwede kang magbenta ng mga apple pie, apple cake, or gumawa ka ng apple juice, or any types of product na ang main ingredient is apple, apple jam, and so on. Yan yung entrepreneur. Kaya if you are doing business, kung magnenegosyo ka, pero wala ka namang gagawing product development, hindi ka pwedeng maging entrepreneur. So kaya nga ang DTI, no, ang Department of Trade and Industry, they are supporting MSME. Ano yung ibig sabihin ng E? Entrepreneur. Micro, small, and medium entrepreneur ang ina-assist or tinutulungan ng DTI, for example. Kasi gusto ng DTI na yung innovative business idea ma-implement talaga or maisakatuparan. Okay, so I hope clear yung pinagkaiba nung dalawang yun, di ba? Here in Davao City, meron akong tables and chairs rental or meron akong party needs. Nakita nyo naman sa presentation kanina, no, na meron akong micro-scale business, yung party needs rental. On that side of my business, I am a business person. Kasi lahat ng binibenta ko, kinukuha ko lang sa supplier. Hindi naman ako yung gumawa ng balloon, 'di ba? Hindi naman ako yung gumawa ng monoblocks chair. Hindi naman ako yung gumawa ng banner ng happy birthday. So naghanap lang ako ng supplier, binibenta ko dito sa aming shop ng additional percentage para meron akong profit. So on that part of my business, I am a business person there. Kasi wala naman akong
idea na gustong i-innovate. Pero meron kaming counterpart or sister business with our party needs. Yun yung tinatawag naming decorating services, no? Pagdating sa pagiging isang event planner or yung mga nagde-decorate ka, you can actually innovate from there. Kaya pwede kang maging entrepreneur. Okay? So in the future, to those who are planning to start a business, identify clearly if you are really a business person or not, or an entrepreneur. Ano ba ang ibig sabihin ng entrepreneurial mindset? Kung baga, no, ang entrepreneurial mindset, it's like having a special way of thinking, no, and dealing with things. Ibig sabihin, hindi mo ginagawa yung nakasanayan na. Ibig sabihin, you are more creative, no? You are taking risk, as mentioned earlier. And of course, ang isang entrepreneur daw, or yung isang tao na merong entrepreneurial mindset, kapag meron yan siyang nakitang problem, nakikita niya yun as an opportunity to start a business. Kaya nga ako no, pakiramdam ko talaga, I really believe on my capacity na ako ay isang entrepreneur. Kasi I always start a business from a problem that I identified. Or sabihin na lang natin meron akong entrepreneurial mindset, no? Kumbaga meron akong tinatawag na, kumbaga full-blooded entrepreneur ako, or merong tinatawag na entrepreneurial spirit. O, di ba? Sobra-sobra na yun sa ano, no, sa mindset. Kasi pag sinabing entrepreneurial mindset, o sa isip yun. Meron din tayong tinatawag na entrepreneurial spirit. O kaluluwa, parang ganyan, no? So ibig sabihin parang ano na talaga, parang inborn sa'yo. Ibig sabihin nung bata ka pa, parang inborn na talaga na parang may capacity ka na maging isang entrepreneur, full-blooded entrepreneur. Dumadaloy na sa dugo mo ang pagiging negosyante. Just like for example, yung in terms of culture, no, yung mga Chinese, 'di ba? Yung mga Chinese talagang full-blooded entrepreneurs yan sila kasi 'di ba yung mga parents, bata pa lang yung mga anak nila, ine-expose na in terms of doing business, 'di ba? Kaya mapansin ninyo, kunyari kakain ka sa isang Chinese restaurant or papasok ka sa isang Chinese owned business, kung mapapansin niyo ang cashier, 'di ba minsan parang young pa yung age nila, bata pa no, pero ine-expose na sila kaagad in terms of doing business. Ganon kasi yung culture ng Chinese comparing to Filipinos. Tayong mga Filipinos kasi iba kasi yung mindset ng parents natin pagdating sa pagnenegosyo. But I'm not saying all. Pero majority ng mga parents ng mga Filipinos, lalong-lalo na ang mga estudyante ngayon, or baka nga merong mga parents na nakikinig ngayon, no? Yung mga estudyante or yung mga parents, ano ba ang palagi ninyong sinasabi sa inyong mga anak? Di ba ang palaging sinasabi na sasabihin ng isang nanay, Filipino mother or Filipino father, sasabihin niya, anak, kailangan mo mag-aral ng mabuti para pag nakagraduate ka na, makakahanap ka ng magandang trabaho. So ibig sabihin, sa loob pa lang ng household ng isang Filipino, ang ini-instill na ng parents sa mindset ng mga anak nila is kailangan makatapos ng pag-aaral para makahanap ng magandang trabaho. Ibig sabihin, employment. Kaya ang mindset natin ng mga Filipinos na magtrabaho talaga tayo after nating mag-graduate. Unlike with other cultures na mag-aral ka ng, di ba hindi sinasabi ng mga Filipino parents na mag-aral ka ng mabuti ha para pag nakagraduate ka, makapagpatayo ka ng isang successful na negosyo. Bihira lang. I'm not saying na all Filipino parents palaging employment yung ini-instill na mindset sa mga anak nila. Pero mabibilang lang natin yung mga parents na nagsasabi na pagkatapos mo mag-aral, pag nakagraduate ka na,
You can start your business and with the knowledge na napag-aralan mo, pwede mo magamit yon para maging successful ang negosyo. Kaya ang mga Filipinos, hindi talaga masyadong business-minded, especially when they are still young. Kasi nga, ang sabi ng parents, mag-aral ng mabuti para makahanap ng magandang trabaho. So if you are seeing an opportunity, if you are seeing a problem as an opportunity for you to start a business, yan, meron kang tinatawag na entrepreneurial mindset. You are not afraid of the challenges. Instead, yung mga tao na merong entrepreneurial mindset, they are often excited. They are often excited by the challenges that they are facing. Hindi sila natatakot. Kumbaga parang na-excite sila because with the challenges that they are going to face, pwedeng maging chance yun in order for them to learn and grow. Ang mga tao na merong entrepreneurial mindset, they are not afraid to try new things or come up with new ideas. Kahit na, kumbaga parang, kahit na na-fail sila, hindi yan sila magsusurrender. No? Kumbaga, they started this business idea pero hindi naging successful, pero hindi sila tumigil. No? Nakahanap sila ng paraan in order for them to learn and grow from that. Kaya ang ibig sabihin ng isang tao na may entrepreneurial mindset, ibig sabihin yan, you are innovative. You are proactive. You are always looking for ways to make things better or to create something new. Kaya nga sinabi natin kanina ng isang entrepreneur, they are always focused on innovating ideas. They are not just duplicating it. Kunyari, magbigay tayo ng isang scenario about entrepreneurial mindset, Imagine yourself na meron kang gustong i-launch na panibagong business idea. So you have an idea for a new product na sa tingin mo magiging successful naman. So na-notice mo na merong gap in the market. At naniniwala ka na sa idea na yan, sa business idea na ilo-launch mo, ikaw ang makaka-fill in sa gap na yon para mas maging maayos ang pamumuhay ng mga tao. Just like for example sa akin, my personal experience as an entrepreneur, when I started Knights of Online Marketers or KOM, 2013 ko talaga siya sinimulan. 2014, doon lang ako nagsimulang mag-count kasi naging registered na yung business. 8 months muna kaming nag-home base. Yan yung tinatawag nating testing the water. Hindi naman ibig sabihin na kung gusto nyo mag-start ng negosyo, kailangan ka agad mag-register. Pero I suggest na kung meron kang gustong i-launch na business, kung ano ang naisip mong pangalan ng negosyo na yan, i-register mo na kaagad sa DTI, yung tinatawag na business name registration. Kailangan magkaroon na kaagad ng birth certificate ang business idea mo. Kunyari gusto mong magnegosyo, tapos eto ang naisip mong pangalan ng negosyo mo. Ang ibang mga negosyante kasi hindi man yan sila mag-register, and it's understandable kasi you are still testing the market kung magkiklik ba. Kaya okay lang yan. Understandable yan. Pero kung sobra 1 year ka nang nagnenegosyo, pero hindi ka pa rin nagpa-register, hindi na kasi yan siya testing the market. Kasi imposible naman na sa loob ng 1 taon, hindi mo na-identify kung sino yung target market mo, hindi ka nakakreate ng maayos na business plan sa loob ng 1 taon. Kaya if you are doing business ng more than 1 year, it's not anymore testing the market. Ayaw mo lang talaga sigurong magbayad ng mga taxes or yung mga fees kapag magre-register ng business, di ba? And it's not the right way of being a law-abiding Filipino citizen, no? Siyempre, kailangan talaga nating mag-contribute sa mga taxes and so on. Pero again, kung nagsisimula ka pa lang, it's okay.
6 months, mag-testing the market ka. Pero I suggest na mag-register na kayo ng business name. Kasi ang tendency kasi ganito. Ganito kasi ang mangyari kung hindi niyo i-register ang business name. Kapag sinabing business name registration, nagkakaroon na ng birth certificate, no, ang negosyo mo. Nakapangalan na sa'yo ang business na yan at hindi na pwedeng gamitin ng kahit sino. Ganito kasi ang mangyayari if you are not going to register your business name. Kunyari, mag-testing the market ka. Ipagpalagay natin 1 year. Sabi mo sa sarili mo, pag-aaralan ko muna for 1 year kung magiging okay ba ang negosyo na to or hindi. So meron kang naisip na business name for that. Kunyari na lang Knights of Online Marketers, ganyan. So ginamit mo siya. Pero hindi mo ni-register ha. Ginamit mo yung Knights of Online Marketers sa loob ng 1 taon in promoting your brand, in testing the market. After 1 year, nag-decide ka na. Sabi mo, okay, parang feeling ko, kikita ako sa negosyo na to. Okay, na-identify ko na yung market. Na-feel ko yung gap, no? Naging maayos yung buhay nila dahil sa negosyo ko. Sige, mag-register na ako. Tapos pumunta ka ngayon ng DTI, ng Securities and Exchange Commission or ng SEC to register your business. Kaso pagdating mo doon, ang sabi, ma'am, sir, hindi mo pwedeng gamitin yung business name na to kasi meron nang nauna sa'yo. Or ma'am, sir, hindi mo pwedeng gamitin ang business name na to kasi merong ipinagbabawal na word. Like for example, the word top or TOP. Hindi mo pwedeng gamitin ang salitang top sa business name. You cannot make use of a globally recognized na mga business name in your business name. Kunyari, hindi mo pwedeng gamitin ang salitang smart in your business name. Bawal yan kasi merong existing na smart business na large enterprise. You cannot make use of the word globe. Kasi globe is already a registered business name at ang mangyayari kasi para kang nakikiangkas. Oh, angkas para yung motor, no? Nakikiangkas sa kanila kaya bawal gamitin yung mga words like top, TOP, bawal gamitin yung words like globe, smart, and so on. So anong mangyayari kapag after 1 year mo pa ni-register ang business name? Sasabihin, hindi pwedeng gamitin, so magre-rebrand ka. 'Di ba? 1 year mo nang ginamit yung business name na yun for your branding. Gumawa ka pa ng logo, gumawa ka pa ng Facebook page. Pero dahil hindi siya pwedeng gamitin, nag-rebranding ka, nag-back to zero ka in terms of building your brand. Tumatak na sana sa isip ng market mo yung Knights of Online Marketers, pero dahil bawal nga, mag-uulit ka. Kaya I suggest, kapag meron kayong naisip na business name, you register it. Mura lang naman sa DTI. The city level is 500. And that's good for 5 years of registration. Pag national ang territorial scope mo, national, 2,000 yon. Pag regional, 1,000. Kapag city, 500. Pag barangay level, ang territorial scope, 200. Plus 30 pesos na documentary stamp. Kung hindi nyo pa kaya yung 1,000 for the regional, you can always register it muna lang sa citywide. 500 pesos. Pero at least, naka-register na sa'yo yun at wala nang pwedeng gumamit pa. Kesa naman, after how many months or years mo pang i-register to find out hindi na pala pwedeng gamitin. Magba-back to zero ka in terms of your branding. So that's why if you are planning to launch an idea, no, if you have the entrepreneurial mind, you are going to identify first what are the opportunities. Kasi you see an opportunity to create a line of sustainable na kumbaga parang sustainable na business. Tapos papasok na dito ang creativity and innovation. Papasok dito yung adaptability. You need to embrace the changes that is happening. We are now on the 4th industrial revolution, di ba?
nasa industry 4.0 na tayo, digitalization. So ngayon, if you have the right entrepreneurial mindset, you are going to embrace to the changes that is happening. Kasi kung hindi ka pa nag-e-embrace, kumbaga digitalization na yung era natin ngayon, pero ang negosyo mo, you are still not accepting digital payments like GCash kasi ang gusto mo cash-to-cash basis, parang magiging obsolete ka na sa current era natin. Kaya kung entrepreneur ka talaga, meron kang tamang mindset, you are going to embrace to the changes. Magiging resilient ka. No? You are going to embrace quickly the changes that is happening that will surely help you. Now let's talk about the definition of a business. Actually, sinabi ko na to kanina, no, na kapag nagnenegosyo ka, ang pinaka-end goal mo talaga is magkaroon ka ng profit. Hindi pwedeng wala kang kikitain. Kasi, huwag ka na lang magnegosyo kung wala ka namang kikitain. Kaya nga palagi akong merong nakikita or meron akong nababasa sa Facebook, no? Baka yung iba sa inyo nakakabasa na rin ng ganitong mga klaseng post. Especially kasi yung mga online sellers, no? Sa kanila usually nanggagaling yung ganitong mindset. Palagi tayo ako nakakakita. Siguro like more than 10 times. Siguro in a week, palagi ako nakakakita ng mga post ng friends ko na nagnenegosyo at ganito palagi ang thought. No, hindi naman exactly ganito yung words, pero yung thought ng kanilang pinopost parang ganito. Sinasabi nila, hindi ako nagnegosyo para yumaman. Nagnegosyo ako para makasurvive araw-araw. Parang something like that, no? Ganun yung kanilang pinopost. Or minsan ganun yung kanilang sinishare. Kina-copy-paste nila at ipopost nila, lalagyan ng CTTO. Pero alam nyo, para sa akin, that's a wrong mindset of being a business person or being an entrepreneur. Nung sinabi mo sa post mo na, kaya hindi ako nagnegosyo para yumaman. 'Di ba? Kasi ang para sa akin, ang dating lang nun, siguro kasi yung business nila hindi nag-grow. I mean, 1 year na ang nakalipas, 2 years na ang nakalipas, pero yung business nila hindi nag-grow. Kaya para hindi isipin ng mga kaibigan nila, no? Para hindi isipin ng mga kaibigan nila, or para hindi sila pag-isipan na hindi sila magaling na negosyante, magpo-post na lang sila ng something like that. To cover ba yung ego nila? Kasi ang magpo-post, nagnegosyo ako hindi para yumaman, kundi para makasurvive araw-araw. That's a wrong mindset. Bakit? Kasi hindi ka naman sure kung may kikitain ka talaga on a daily basis. O kung wala kang kikitain ngayong araw na to, makakasurvive ka ba? So that's why the goal of doing business is for you to have profit. Sabihin na lang natin hindi ka naman talaga totally yayaman at yayaman, pero at least marami kang pera. Meron kang naka-reserve na pera. Na kapag wala kang kikitain ngayong araw na to, you can still survive. Ganun dapat yung mindset. I will give a scenario. Siguro magsimula tayo sa pinakamababang level lang ng business, ha. Kasi pinag-usapan natin dito yung profit. Magbibenta ka ng banana Q, no? Banana Q. So ngayon, kung ang mindset mo is hindi para yumaman, para makasurvive every day. So sabihin na lang natin nagbenta ka ngayong araw ng banana Q. In Davao City, yung presyo ng isang stick ng banana Q nasa 10 pesos. Siguro sa Luzon, mga nasa 20 pesos yan, no? Sa amin, 10 pesos lang per stick. May 2 saging na yon. So ngayon, nagbenta ka na, for today, nakabenta ka ng a total of, ipagpalagay natin, 50 na sticks or 50 pieces ng banana Q. So 50 pieces times 10 pesos, kumita ka ngayong araw na to ng 500. That's your sales. That's your revenue. It's not yet your profit.
Kasi hindi pa man natin nabawas yung expenses. So meron kang sales, meron kang revenue na 500 pesos for today. Ngayon, ililes mo na yung expenses. Magkano yung asukal? Sabihin na lang natin, nakagastos ka ng 40 pesos para sa asukal na ginamit mo, 460 na lang. Minus yung stick, yung barbecue stick na ginamit mo, ipagpalagay natin 30 pesos ang cost nun. Meron ka na lang 430. Bumili ka pa ng mantika, kasi bagong bili yung mantika, ipagpalagay natin nakagastos ka ng 70 pesos for that. So binabawas na natin yung expenses. 360 na lang. Eh hindi pa natin nako-compute yung kung ilang kilo ng saging ang binili mo sa palengke. Ipagpalagay na natin nakagastos ka ng 150 pesos sa saging. 150. 210 na lang yung naiwan. Tapos meron ka pa talagang inutusang bata para maglako or para, kung sa Bisaya pa isuroy, ilako ba? Banana Q, gano'n. Sisigaw siya. Banana Q, babayaran mo siya ng 20 pesos kasi bata lang naman siya. 190 lang yung profit mo. With the sales of the 500, 190 yung profit mo. So papasok ba dito yung sinabi mo na hindi ako nagnegosyo para yumaman? So how are you going to survive with the 190 pesos for that day? O 190. Yun na yung ginansya mo. That's your profit. Gagamitin mo yung pangbili ng kakainin ninyo. Eh what if kinabukasan, 190 yung naiwan sa'yo ha, kinabukasan, nagkasakit ka, hindi ka makakabenta ng banana Q, wala kang profit. So saan ka kukuha ng pambili ng bigas kung wala kang reserve na pera? On the following day, may lagnat ka pa rin. 2 days ka nang hindi nagbibenta. So ngayon, matithank you na yung capital mo. Yung financial capital mo, wala na. Kaya kung magbibenta ka ulit ng banana Q, uutang ka ulit sa 5-6 para pang financial capital, paulit-ulit na lang. So walang progress sa business. And that's my point. If you have the right entrepreneurial mindset, hindi naman talaga natin goal na maging super yaman, maging billionaire, kagaya ni Alice Eduardo, 'di ba? Na kapatid ni Small Laude, no? Although may ganun tayong vision, pero alam nating mahirap i-achieve yun. Pero at least meron tayong vision na gusto nating yumaman. Gusto mong kumita ng mas malaki. Kasi hindi lang ito survival. You also need to thrive in doing business. Kaya pag magnegosyo kayo, always check the profit. Kasi kung break even lang, nagnegosyo ka, tapos binawas yung expenses, no? Ibig sabihin, binayaran mo yung mga expenses, mga overhead, operational expenses, yung pasweldo ng mga empleyado. Tapos pag-check mo sa financial report, break even lang, much better, wag ka na lang mag-business. Bakit? Kasi wala kang profit. Yung kinikita mo, eksakto lang pang bayad ng expenses. Kaya kailangan mong pag-aralan, saan ako pwede pang mag-improve? What specific component of my business ang kailangan kong i-improve? Financial ba? Production ba? Marketing ba? Organization ba? And so on. Kaya wag yung sabihin sa sarili nyo na hindi ka nagnegosyo para yumaman, kundi para mag-survive. So how can you survive if you are only earning a small amount of profit? 190 yung kinita mo, nagbenta ka ng banana Q. Hindi ka pa bayad niyan. Ibig sabihin yung effort na inexert mo, na pagod ka, na initan ka sa apoy, hindi yun bayad. Kasi wala kang sweldo on that day. Kasi yung kinita mo na 190 pesos, gagastusin nyo ng entire family. And that's my point. That you need to change your mindset. Kung magnenegosyo kasi kayo, if you are planning to start a business, magbibenta man kayo ng products or magbibenta ng services, you need to consider the 4 major capitals in starting a business. Kapag sinabi nating capital, ang pumapasok kasi sa isip natin, di ba? Kapag sinabi nating capital, for a while muna guys, i-turn off ko lang yung light. Wait lang ha.
Okay, sorry for that short intermission. Alam niyo yung ilaw kasi maraming lumilipad na na insekto, so I turned it off muna. So again, kapag sinabi nating capital, 'di ba ang pumapasok kaagad sa isip natin is yung financial capital, 'di ba? Yung pera. Kaya pag tinatanong kayo ng kaibigan nyo, um, gusto mong mag-start ng negosyo, meron ka na bang capital? Yan, di ba? So ang pumapasok kaagad sa isip natin, yung pera. Well, actually, tama din naman. Kasi the first capital that you need to invest, financial capital talaga. Of course, you cannot start a business kung wala kang pera. Pero hindi lang kasi financial capital ang kailangan ninyo in order for your business to become successful. Kaya I created an acronym para mas madali ninyong matandaan, no? I created the acronym na FISH or FISH. So, yan yung apat na major capitals that you need to consider and you need to invest if you are planning to start a successful entrepreneurial journey. At yung na-mention natin kanina, yung letter F, your financial capital. Ang financial capital mo, yan yung makakatulong sa'yo para ma-identify mo kung anong klaseng business ang pwede mong simulan. What? This will help you answer the question, what? Alam nyo, kapag may lumalapit sa akin, tapos na kinukuha ako as a consultant, no, magpapakonsulta, palaging tinatanong kasi sa akin, Ma'am Piper, ano kaya yung patok na negosyo na pwede kong simulan ngayon? Di ba palagi nyo rin yung tinatanong sa mga friends nyo, "Uy friend, ano kaya ang patok na negosyo na pwede nating simulan ngayon?" Well, actually, alam nyo, napakarami namang patok na negosyo na pwedeng simulan sa panahon ngayon. Pero again, it will matter on the level of your financial capital. Kunyari, tinanong ako, Ma'am Piper, ano ang patok na negosyo ngayon? Tapos sinabihan ko na, magpatayo ka kaya ng milk tea business. Magpatayo ka ng milk tea shop. Ma'am Piper, magkano ang kailangan ko na capital for that? Sabi ko, siguro mga nasa 50 to 70,000 pesos. Tapos ang sasabihin niya sa akin, ay ma'am, wala kasi akong ganyang pera. So magsasuggest na naman ako ulit, di ba? Why not magpatayo ka ng ganitong business? Ma'am, magkano capital niyan? Siguro mga ganito. Ay ma'am, hindi ko pa kaya yung ganyang budget. O di ba baka matagal matapos yung pag-uusap namin. Kaya kapag merong nagpapakonsulta sa akin at tinatanong ako, Ma'am Piper, ano ang patok na negosyo na pwede kong simulan? Ang sagot ko is also a question. Tatanungin ko yung nagtatanong. Magkano ba ang kaya mong ilabas na pera? How much is your financial capital? Kasi sa financial capital na sasabihin mo, dyan ako magbe-base kung ano ang patok na negosyo na pwede mong simulan na kaya ng financial capital mo. Kunyari, sinabi niya lang na meron akong naipong 10,000 pesos, ma'am. So doon sa 10,000 pesos, doon tayo mag-identify anong negosyo ang pwede mong simulan with your 10,000 pesos. Kaya nga, going back to my presentation, your financial capital will help you answer the question, what? Well, marami namang paraan in order for you to acquire your financial capital. Pwede kang mag-loan, 'di ba? Pwede kang mag-loan. Pwede kang mag-borrow ng money sa parents or sa relatives or depende, pwede kang mangutang, no? Pwede kang mag-join ng mga cooperative tapos mag-file ka ng business loan sa kanila. Pero ang pinaka-best way talaga is to save money. Mag-ipon ka muna ng pera. At yung naipon mong pera, yun ang gagamitin mo to start the business. Kasi ganito kasi yan, no? Kung maglo-loan ka kasi, for example, hindi ka pa sure kung may kikitain ka. Kunyari, nag-loan ka sa bangko ng 100,000. Yun lang yung capacity na pwede mong hiramin with your credit score. Kasi plano mo sana mag-borrow ka ng 300,000. But upon checking your credit score, 100,000 lang yung pwedeng ipahiram sa'yo.
So, meron ka na kagad utang sa bangko with interest na 100,000 pero hindi pa guaranteed kung meron ka ba talagang sales on the next coming months of doing business. But it's okay kasi sabi natin kanina, ang entrepreneur kayang mag-take ng risk. No? Kaya sa isip niya, hindi pa ako sure kung may kikitain ako pero kailangan ko ng financial capital. Sige, maglo-loan ako. So that person is taking risk. And that's kumbaga parang ugali ng isang negosyante, 'di ba? Kaya kung ako mas magandang pag-ipunan mo muna. Just like for example, this coming Saturday, I'm proud to announce no na we are going to open our physical office no after the pandemic. Pero before the pandemic, meron naman talaga kaming office physical. But because bawal nga ang face-to-face, lockdown, kaya yung physical office namin, hindi na ako nag-renew noong 2020 kasi hindi naman nagagamit. Kaya lahat ng mga programs namin online. But this coming Saturday, we are going to open again our physical office ngayong Sabado, March 16. And that is also my anniversary, 13th year anniversary as a virtual professional. Tapos lahat ng nagastos ko for the renovation, inipon ko muna yon, no? Inipon ko muna, nag-ipon muna kami ng pera at yun ang ginamit kong budget para magpa-renovate ng office. Kasi ayaw kong umutang. No, ayaw kong umutang kasi alam ko yung risks kasi sayang yung interest and so on. So that's the letter F, financial capital. You need to identify saan manggagaling ang pera kasi yung pera na yan ang makakatulong sa'yo na sagutin kung ano ang business na pwede mong simulan. Kunyari, 10,000 pesos. Let's stick to that example. Ma'am Piper, nakaipon ako ng 10,000. So with your 10,000, hindi ka pwedeng magpatayo ng piso net. Kasi yung piso net, yung isang set ng unit na sa 15,000 above yan, 'di ba? So kulang yung 10,000 mo. Wi-Fi vendo machine kaya pa kasi nasa 7 to 8,000 lang naman. Pero gusto mo kasing mag-product development. Gusto mong maging entrepreneur. You want to develop a product. Ayaw mo yung mga vendo machine kasi gusto mo yung mag-develop ka talaga. Pero actually no, yung mga vendo machine, ano yan siya? We are calling that one as parang alkansya. Parang alkansya ng negosyo mo yan. Kasi syempre, di ba, may huhulog ng piso-piso. Hindi naman talaga siya totally main source of income. Additional source of income mo lang kasi yan eh. So, may alkansya ka. No? Kaya nga dito sa aming location, naglagay ako ng Wi-Fi vendo machine kasi may Wi-Fi naman kami. So, why not mag-acquire ako ng vendo machine para kung sinong gustong mag-connect, pwedeng mag-drop na lang ng piso, ng 5, ng 10 pesos or 20. O at least parang nakakaipon pa rin ako ng pera. So ngayon with your 10,000, pwede kang mag-start ng meat processing business. Yung mga siomai, yung ikaw gagawa ng siomai, embutido, chorizo, tocino, yung mga ganyan. Kasya na yung 10,000 pesos. Kaso, eto naman yung sinagot sa akin, ma'am, nice business bitaw yan. Nice business yan siya, ma'am, kasi it's food. Kaso ma'am, ang problema ma'am Piper, hindi ko alam. Hindi ako marunong mag-process ng mga karne. Hindi ko alam paano timplahin ang chorizo. Hindi ko alam paano magtimpla ng beef tapa. Ma'am, hindi ko alam kung paano gawin yan. So kulang ang knowledge, competencies mo, di ba? Marami kasing nagsasabi sa atin na kapag magpapatayo ka daw ng negosyo, dapat yung passion mo. Di ba? Yun ang palaging advice sa atin. Kung ano ang passion mo, kung ano yung hilig mo na gawin, yun ang gawin mong negosyo para maging successful ka. For me, hindi rin siya ganun ka-accurate. Sabihin nga natin na passion mo siyang gawin, hilig mo siyang gawin, pero hindi ka naman marunong mag-marketing. O paano ka rin magkakaroon ng demand? Paano ka magkakaroon ng customer? Kaya hindi yan siya assurance na kung ano yung passion mo, magiging successful ka agad. Makakatulong lang siya ng malakim, no?
makakatulong ng malaki kasi hindi na kayo masyadong mahirapan sa product na ibibenta ninyo kasi hilig mo na siyang gawin. Kaya yung other components na lang ng business plan yung aasikasuhin mo, like the marketing plan, the production plan, and so on. Pero again, hindi garantihan na kung ano yung passion mo, magiging successful ka. At hindi rin ibig sabihin na kung hindi mo passion, hindi ka magiging successful. No, it's not. Ako yung isang testimony na naging successful ako in terms of doing business despite the fact na graduate ako ng nursing. 'Di ba? I am a graduate of Bachelor of Science in Nursing. I am a registered nurse for 6 years, no? Operating room nurse to be exact. Pero bakit almost 10 years na ako as an entrepreneur? Because I invested on the second major capital in terms of doing business, and that is your intellectual capital. Walang problema kung hindi mo alam kung paano gawin ang negosyo na yan. Mag-aral ka. Pag-aralan mo kung paano siya gagawin. Ma'am Piper, gusto ko sana yung meat processing ba? Gusto kong gumawa ng siomai, ng tocino, chorizo, pero hindi ko alam paano gawin. O edi maghanap ka ng mga training programs sa government, DOST. Ang DTI nag-o-offer ng mga free training na ganyan. Pero kung meron kang nakita, tapos paid training siya, mag-invest ka for a paid training. Hindi dapat puro lang free ang sasalihan mo. Kasi minsan yung mga Filipinos nakakita ng event, kunyari training on meat processing training. Tapos nakalagay free. So syempre sasali ka, you need to grab the opportunity, di ba? Pero nakalagay doon, meat processing training for 3 days. Registration fee, 2,000 pesos. Ayaw mo na ngayong sumali. And that's not the right mindset of being an entrepreneur. Hindi ganyan mag-isip ang isang entrepreneur. Kapag merong conference, kapag merong convention, kapag merong congress, especially related sa business, ang isang individual na may tamang entrepreneurial mindset, magpa-participate sa event na yan. Taga Davao City yung entrepreneur, sa Manila gaganapin ang conference, gagastos yan ng airplane ticket, gagastos ng hotel accommodation, magbabayad ng 5,000 to 10,000 na registration fee para sa national conference na yan. Because alam ng entrepreneur na that's part of the investment, that's part of the expenses. Nag-i-invest siya sa tinatawag na intellectual capital. Kailangan kasi natin yan eh. Because your intellectual capital will help you answer the question how. Paano mo gagawin ang negosyo mo? May negosyo ka pero hindi mo alam paano gawin ang marketing. O edi maghanap ka ng mga training programs related to marketing. Kung may bayad, you register. Because that's part of your investment. Kaya kahit na hindi mo alam gawin yung business na yan, it's okay. You will still become successful if you will invest on your letter I, intellectual capital. 'Di ba nga investing in knowledge always pay the best interest? Kagaya ng ginagawa natin ngayon. Because you participated for 2 hours, this is actually part of enhancing your knowledge competencies, 'di ba? I mean, somehow naman meron kayong natututunan kahit konti, 'di ba? And that's an example of investing in your intellectual capital. This is a free webinar. Wala naman kayong binayarang registration fee. Yung 50 pesos na binayaran ninyo, processing fee lang naman yun for your certificate. Pero technically speaking, the webinar is free. Kahit sino pwedeng mag-participate. Kahit na hindi magbayad ng 50, makaka-join. Because that's part of our advocacy-based mission. Gusto namin kasi balance, no, na meron kaming paid training at the same time meron din kaming free na ino-offer para sa inyo. And of course, parang ano na yun, parang gift or plus point na lang na kapag merong mag-avail ng certificate, we can earn money from it. Pero kaya kasi siya may bayad kasi hindi na siya covered ng 2 hours na free. Ganito kasi yung explanation, no? I will explain na lang din about it kasi merong nagtatanong na bakit daw may 50 pesos kasi sabi ko that's for the request for the certificate.
Kasi yung free na ino-offer namin, di ba free webinar with no registration fee, 2 hours yun eh. Ibig sabihin ako, nag-allocate ako ng 2 hours today na walang bayad para mag-share ng aking mga knowledge and so on. Resource speaker ninyo ako na walang honorarium for 2 hours. Kasi I offered the 2 hours for free. Ngayon, kung magre-request kayo ng certificate, that is beyond the 2 hours kasi. Ibig sabihin, mag-e-exert kami ng additional time and effort para gawin yung certificate ninyo. Kaya may processing fee at doon yung napupunta. Siyempre yung mga staff, madadagdagan yung task nila, di ba? Ibig sabihin, kakalimutan mo na yung ibang responsibilities kasi gagawa muna sila ng certificate. So that's why, hindi na free yun. The free that we are offering, yung learning. Pero that's also good ha, to those who availed of the certificate. Ganito din kasi yan. Lahat ng certificates na nakokollect ninyo, that's why it's good, no? It's an advantage to those individuals who are collecting certificates. Kasi yung certificate na yan, yan ang piece of document that can measure your knowledge competencies. Ibig sabihin, kapag meron kang certificate tapos nilagay mo nung nag-apply ka sa isang office, sinubmit mo yung folder mo na nakalagay doon yung mga photocopy ng mga certificates na meron ka. Kapag makikita yan ng isang hiring manager or ng recruitment staff or ng HR manager mismo, makikita niya na meron kang certificate about, kunyari certificate about entrepreneurial mindsetting, so mapoprove mo, no? Mapoprove mo sa HR manager na meron kang alam kasi meron kang certificate. Yung diploma ninyo, that's a document na makaka-measure at makaka-prove na meron kang alam about your course. Ako meron akong diploma about nursing. So kung ipapakita ko yan sa HR, I can prove to myself, I can prove to that HR manager na may alam ako about nursing. All your certificates can measure your knowledge competencies. Yan yung proof ninyo. Kaya kolektahin at itago nyo talaga yan. On the other hand, if you are trying naman to prove your skills, kasi kanina knowledge yon. Pagdating naman sa skills, hindi certificate ang magpapatunay na skilled ka sa bagay na yan, kundi portfolio. Ang measurement ng isang tao para malaman na skilled ka, isa lang. To see is to believe. Hindi mo pwedeng sabihin na, kunyari, let's give a scenario, no, sabi mo, meron kang certificate of training sa graphic designing using Photoshop. Kunyari, nag-attend ka ng 1-day training ng Photoshop for graphic designing. Nakuha mo yung certificate after your training. So meaning to say, kung ipapakita mo yan sa isang HR personnel, mami-measure na meron kang alam. Oh, may alam na siya about Photoshop. Pero hindi pa yan measurement na mapatunayan mong magaling ka. Kaya kailangan mo magpakita ng portfolio. You need to showcase the actual graphics na gagawin mo. So magle-layout ka. Tapos ipapakita mo yung graphics mo. This is my portfolio. Tapos nakita nung HR, ay hindi man masyadong maganda. So meron siyang alam about Photoshop, pero hindi pa siya ganun ka-skilled. Kasi based on the output that he or she submitted, hindi pa masasabi na skilled na siya. Kaya knowledge and skills are two different terms. If you want to prove your knowledge competencies, collect certificates. If you want to measure and prove your skills competencies, create a portfolio. Kasi hindi mo pwedeng sabihin na magaling akong sumayaw. Maniniwala ba yung kaibigan mo? Ang sasabihin niya, sige daw, sample. Kasi to see is to believe. Maniniwala lang ako na magaling kang sumayaw kung sasayaw ka sa harapan namin. Maniniwala lang kung magaling kang kumanta kung kakanta ka. To hear is to believe. Hindi ako maniniwala na magaling kang mag-bake ng cake unless matitikman ko yung cake na yon. Kasi hanggat sinasabi mo lang,
kahit certificate lang ipakita mo, you cannot measure your skills, competencies. Kaya going back to the intellectual capital, kapag merong mga paid na mga events na makakatulong to improve your business, you join. The letter S or the third major capital is the social capital. And this will help you answer the question why. Kapag sinabi nating why, bakit, tinatanong ko din minsan yung mga mentees o yung nagpapakonsulta sa akin. By the way, ma'am, by the way, sir, bakit mo gustong magpatayo ng negosyo? Tapos alam nyo, ang common answer talaga nila, no? Palaging sinasabi, ma'am, kasi gusto kong iahon sa kahirapan ang pamilya ko. Ha? Ganyan, mga pang MMK na mga answers. Ma'am, gusto ko kasing yumaman. Majority of the answers talaga is more on the financial side, which is actually correct. Di ba? Tama naman. Siyempre, sino ba naman ang gustong magnegosyo na gustong mabaon sa utang? Kaya naman tayo magnenegosyo kasi gusto natin maging sustainable at magkaroon ng financial freedom, di ba? So ngayon, kapag may nagtatanong sa inyo ng bakit, that person is actually asking the inner why. Ibig sabihin, what's the impact? What's the impact of your business in the community? Or what's the problem that you identified na gusto mong gawaan ng solution? Di ba napag-usapan natin yan kanina about entrepreneurial mindset? That's what we meant of social capital. When I started Nights of Online Marketers, hindi kami training provider. Noong 2013, outsourcing company talaga ang KOM. BPO company kami. That's our first business registration. We are a homegrown BPO company. Tapos dati sa BIR, wala pa yung non-voice. Ang meron lang call center. Kasi may code kasi yan kung mag-register ka. May business code, no? Tapos yung type of business namin, hindi nakikita sa list of codes ng BIR nung 2014 ha. Like 10 years ago. Kaya ang registered sa aming business, call center kami, pero non-voice kasi kami. Non-voice, virtual assistants. Diyan kami nag-start kasi naka-identify ako ng problem. Marami akong kakilala sa community namin na mga out-of-school youth at saka LGBT na walang maayos na trabaho. That's the problem that I identified. Kaya sabi ko, why not mag-start ako ng business at ang kukunin kong mga agents, mga out-of-school youth and members of the LGBT community. So I started KOM with that particular social capital. Nung nag-start naman ang training programs namin, yung KOM Academy, the academic division of Nights of Online Marketers, nagsimula din yan kasi may problem akong na-identify. Maraming mga taga Davao City ang gustong mag-apply sa aming company as agents. Kaso, nung tinatanong namin sila kung meron ba silang skills about being a virtual assistant, wala silang skills. Ma'am, wala pa kaming ganyang skills. Halos lahat ng mga nag-a-apply sa amin, walang skills na hinahanap namin para maging agents. Kaya what I did, nag-create ako ng training center. Tapos nag-create ako ng training program na open to all kung sino yung mag-e-enroll at nakagraduate sa training program na yon, kukunin namin as our agents. Pero ngayon kasi hindi na kami nag-outsourcing. We are now focused on talent development at isa sa ginagawa nga namin itong free webinars na to. Identify your social capital. And of course, the last one, wag na wag ninyong kalimutang mag-invest sa human capital. This will help you answer the question, who? Wag kayo masyadong magkuripot sa pag-hire ng mga empleyado or ng trabahante. If you want to go fast in your business, you can always go alone. Kasi ako, nag-start din naman ako na mag-isa lang. Pero dahil nga meron tayong vision, bigger vision, hindi mo yan kakayanin ng ikaw lang mag-isa. You need to hire people
to help you achieve your organizational goals. Human capital. Kaya nga may mga webinars kami about human resource management. 'Di ba? Kasama yan sa list of webinars namin. Because human capital, syempre ang in charge dyan, ang human resource department or ang human resource team. 'Di ba? Kailangan mo ng tao. You do not need to hire the best people. Just hire the right people. Magkaiba kasi yung best at saka yung right. Kasi pag sinabi nating best candidate for the position, syempre sila yung mga cum laude, magna cum laude, summa cum laude, or sila yung mga top notchers during the board exam. Kasi 'di ba, tapos 'di ba pag nalaman ng mga companies na ikaw ang top 1 sa board exam, pag-aagawan ka ngayon. Kasi para sa kanila, you are the best. You are the best candidate. Pero are you really the right candidate for the position? Kasi nga magkaiba yung best at saka yung right eh. Parang kagaya sa nabasa ko kanina, no? Kasi 'di ba about ata yun sa board exam ng criminology. Yun. Kasi nakita ko yung post na yon, video siya, no, na yung isang nag-take ng board exam, bagsak siya. Kaya yung mga kaibigan niya, barkada niya na nakapasa, binisita siya to give comfort. At alam nyo ba yung nabagsak na nag-board exam? Cum laude siya nung nag-graduate siya. So you see, di ba? It is not a guarantee na porket cum laude ka. No? It will not a guarantee na kapag mag-board exam ka, mapapasa mo. Yung mga best people, maganda talaga silang kunin, pero sila ba yung right people? Kaya kapag meron na kayong kumpanya, meron na kayong negosyo, you need to create policies and procedures for your talent acquisition. Paano ba dapat mag-hire ang HR? Ano ba yung mga criteria na kailangang hanapin? If you are planning to hire the right people, hanapin ninyo ang triangle of success sa taong yun. Check always the ASK. Attitude, skills, and knowledge. Yun yung tinatawag na triangle of success. You need to have the right attitude. You need to have the right set of skills. And you need to have the right knowledge competencies. Kailangan magkakasama yung tatlong yun kapag naghahanap kayo ng empleyado para mahanap nyo talaga yung tinatawag nating right people for the position. Okay? So, wag kalimutan yung FISH. No, FISH, it stands for financial, intellectual, social, and human capital. So, ito yung 4 na kailangan ninyo in order for you to have a successful entrepreneurial journey. Now, kung magsisimula ka ng business, kunyari ready na yung financial capital mo, no, napansin ninyo, marami kayong mga friends na hindi tumatagal sa kanilang business. Meron kang kaibigan, kakilala, na nag-start ng ganitong negosyo. Siyempre, mag-post yan siya sa FB. Pero malalaman mo na lang na after 3 months or after 6 months, nag-close na yung business niya. Or hindi na nag-continue. Tapos nabalitaan mo na naman, iba na naman yung negosyo niya. 'Di ba? Tapos tatanungin mo, friend, bakit iba na naman itong negosyo mo? Sana pala yung dati mong negosyo? 'Di ba? Tatanungin mo, kukumustahin mo, 'di ba? Tapos ang palaging sinasagot sa atin, yung dati kong negosyo, wala na yon. Wala na, pinasarado ko na yon, tinigil ko na yon. Kasi hinahanap ko pa yung sarili ko kung saan ako mag-fit na negosyo. Kaya may bago akong negosyo ngayon. Ganun lagi, no? Kumbaga parang panakip-butas na lang nila yun eh. Pero ang totoo niyan, hindi talaga na-manage ng maayos ang business. Ako marami akong kilalang ganyan na nag-start ng ganitong business pero after weeks, nag-close na.
Kasi unang-una, wala silang proper record keeping. Wala silang proper separation of business expenses and personal expenses. Yung kinikita ng negosyo nila at yung personal money nila nakapasok lang sa iisang wallet. Kaya nung sinabi ng anak, ma, pambili ng bigas, kukuha ng pera hindi saan kung saan ba galing yun. Kung sa business ba or sa personal. Or sabihin na lang natin, marami din namang mga nagre-record keeping. 'Di ba? Nakalagay sa record keeping na meron talaga silang profit, meron silang kinikita. Pero ang karamihan sa mga negosyanteng ganyan, may record keeping lang, pero hanggang papel lang. Ang ibig sabihin, nakalagay sa record na may kinita silang ganito, pero wala naman yung actual money. Walang pera talaga sa bangko. May mga ganyang negosyante. Nililista naman talaga nila, for this day, kumita ako. Kunyari, last week, nagbenta ako ng chorizo. Based on my record, kumita ako, may profit ako na 3,000. Pero pag check mo on the following week, nasaan yung 3,000 na kinita mo? Hindi mo na, di ba hindi mo na babantayan? Yan yung sinasabi nating naka-record lang sa papel. Pero hindi naman talaga totoong nag-e-exist yung pera kasi nagastos mo na, nagamit mo na, at hindi mo na monitor ng maayos. Kung meron kang negosyo, kailangan swelduhan mo ang sarili mo. You need to have your own salary. Ako, sa KOM, no, meron akong sariling sweldo. Kasi meron kasi akong mga personal na mga expenses. Like yung kinakain namin everyday. Unless kung yung snacks para sa mga staff. Or snacks kapag meron akong, kunyari may dumating ako na bisita, no? Tapos syempre ipapasnacks ko yan. Minsan china-charge ko sa KOM kasi business related naman yun. Pero kung yung mga personal, like yung breakfast ko, yung dinner ko, yung lunch namin, galing na yan sa sweldo ko. Magpapaload ako para sa cellphone ko. 'Di ba? Or yung pangbayad ko ng kuryente sa bahay namin, pangbayad ko ng tubig, ng internet connection namin sa bahay, hindi ko yan kukunin sa business expenses because it's not part of my operational expense and my overhead expense. Personal na yun kasi nasa bahay. Kaso nga majority of the Filipinos walang ganyang mindset. Yung pera nila magkakasama na lang, lahat-lahat magkakasama. Kaya palaging sinasabi, wala akong kinita. Meron actually, meron kang kinita, hindi mo lang na-manage ng maayos. At yung ibang mga Filipinos naman, kapag nagsisimula ng business, mabilis kasi silang mag-implement. Napansin nyo yan? Nakaisip kayo ng ganitong negosyo. Excited kang i-implement. Kaya on the following day or the following week, nag-implement ka na kaagad ng business idea mo. Ganyan ang mga Filipinos, excited. At usually, ganito din ha, yung mga Filipinos kasi, hindi pa nga nagsisimula ang negosyo, magpo-post na kasi yan sila, ibo-broadcast na nila kaagad. That's early marketing. Ang tendency kasi niyan, hindi ka pa established, hindi pa established yung business idea mo ha, pero excited ka kasing i-announce. Sabihin na lang natin baka gusto mong, ewan ko lang no, kung bakit mo gustong i-post. Siguro para, gusto mo, kung ang goal mo, kaya mo pinost early, kay para makakuha ka na ng market, well, actually, it's wrong kasi it's early marketing pa lang. Ang tendency kasi niyan, idea pa lang ha, pinost mo na. Tapos naglagay ka sa post mo, may magsusupport kaya sa business ko? So ang tendency after, tapos may nag-comment, yes, magsusupport kami, yes, magsusupport kami. Pero ilang months lang nakalipas, hindi mo pa rin na-i-implement yung business idea. Madi-disappoint ngayon yung mga gusto sanang mag-support sa'yo pero hindi mo naman tinuloy. Kasi ganito kasi yan, actually parang naniniwala ako sa kasabihan na yun na kapag early mo daw in-announce, maano daw yan, magkakaroon ng failure. And somehow I agree to that.
Kasi syempre meron tayong mga haters din, no? Yung mga ganyan. Mga galit sa atin, wala naman tayong ginagawa sa kanila. Pag nag-post ka kasi, ang tendency maiinggit yan sila. Kaya lahat ng mga haters mo, magpipray ng sabay-sabay, sana hindi maging successful ang business niya, sana hindi matuloy yung kanyang planong business. Alam niyo man ang prayers, kapag maraming nagpipray, magkakatotoo, di ba? So that's why, wag niyong i-post. Saka na kayo mag-post if the business is already established. Kung nandyan na talaga yung physical store, kung nandyan na mismo yung product, kasi mauunahan ka ng mga negativities. Kaya wag munang mag-implement ng business idea. May 5 stages na kailangan yung pagdaanan. Stage 1, syempre you are going to generate a business idea, no? Diyan talaga nagsisimula. You are going to generate a business idea. It's either you are going to duplicate the business idea and become a business person, or you are going to innovate the business idea and become an entrepreneur. Pumili ka na lang sa dalawang yun kung saan mo gustong mapunta. Pero ang stage 2, it is not implementing. Hindi yan siya implementing the business idea. Huwag ka munang magnegosyo. Kaiisip mo pa lang, mag-i-implement ka na kaagad. Ako as a business consultant, meron akong 2 klase ng tao na na-encounter na lumalapit sa mga consultant. Yung unang klase ng tao, pupunta ng consultant, number 1, aspiring entrepreneur sila. Gustong magsimula ng negosyo. Kaya pupunta ng consultant. And that's the right way. Kasi magsisimula pa lang siya eh. Balak niyang magsimula ng negosyo. Kaya bago niya i-implement, naghanap muna siya ng mentor, naghanap siya ng coach, naghanap siya ng consultant para meron siyang matutunan before implementing the business idea. Pero karamihan sa mga Filipinos kasi, yung gustong magsimula ng business, akala nila kaya nilang gawin na sila lang. Ayaw nilang maghanap ng coach, ng mentor at saka ng consultant kasi para sa kanila, dagdag gastos lang yan. But that's not the right mindset. Kaya yun ang unang klase ng tao na lumalapit sa akin, aspiring. Yung second type of person na pumupunta naman sa akin, lumalapit sa akin, yung mga existing. Ibig sabihin may negosyo na, pero malapit nang mabankrupt. Pupunta ng consultant, sasabihin, Ma'am Piper, pwede magpakonsulta. Ma'am, kasi yung negosyo ko kasi, ma'am, for the past 3 months, wala kami masyadong sales. Wala kami masyadong kinita. Yan. Ganyan ang second type of person na pumupunta ng mga consultant kasi meron ng problema. The problem is already existing. Kaya nga minsan, kapag ang problema existing na, medyo mahal na ang charge ng mga consultant para magawaan ng solution ang problema na yan. Pero sana, 'di ba, in the first place, bago ka nag-implement, kung meron kang hinanap na coach and mentor, sasabihin nila kung ano ang dapat mong gawin para hindi ka magkamali. Kaso nga ayaw nyo, ayaw ng karamihan sa mga Filipinos. Parang kagaya sa kalusugan natin, hindi muna sa business, sa negosyo, sa kalusugan ng tao. 'Di ba kung meron kang nararamdamang sakit sa katawan mo, tapos ang sasabihin ng kaibigan mo, magpa-check up ka sa doktor, pero ayaw mong magpa-check up. Bakit? Kasi sabi mo, gastos lang yan. Sayang ang perang gagamitin magpapa-check up. Ngayon, ang sakit mo lumala na, pero ayaw mo pa rin magpa-check up kasi nadadala naman sa mga gamot. Nagsi-self-medication ka. Kasi dahil may pain, umiinom ka ng pain reliever. No, dahil may lagnat, napanood mo, narinig mo na pwede daw yung fast relax. Yun ang ininom mo. Siyempre, for a short period of time, marirelieve ka naman sa pain. Pero hindi siya cure. Relief lang yung na-offer. Nare-relieve ka nga sa pain, pero lumalala naman yung sakit mo. Until dumating sa point na yung sakit mo masyado nang malala. Hindi na kaya ng pain reliever. Hindi mo na kayang tiisin ang sakit.
Di ba saka pumupunta ng doktor kapag malala na ang problema? Saka naghahanap ng medical consultant kung malala na yung problema at hindi na nila kayang solusyonan. Hindi na nila kaya, hindi na nila alam kung anong gagawin nila. So maghahanap na sila ng ibang tao. Ngayon, pagdating sa doktor, sabi pa niya, masyado nang malala yung sakit mo. Kailangan ka ng operahan. Mas malaki na ang charge. Mas malaki na ang sisingilin sa inyo ng consultant kasi malala na yung problema nyo. Eh di sana nung una mo palang naramdaman yung sakit, nagpa-check up ka na, prevention is better than cure. Nabigyan sana ng lunas ka agad yun. The same with doing business. Kung lalapit ka sa isang consultant at malala na yung problema ng negosyo mo, baka mahal na yung i-charge sa inyo. Kasi si consultant yung mag-identify ng mga solutions to solve your problems. So that's why kapag may lumalapit sa akin, ma'am, for the past 3 months, wala na kasi kaming masyadong sales. O bakit after 3 months ka pa pumunta? Eh sana nung first month pa lang, nagpakonsulta ka na para nagawaan ka agad ng solution. Tapos ngayon, sabihin ko, sige, bago tayo mag-proceed with the consultation, dala mo ba ang business plan mo para ma-review natin kung saan ka nagkamali sa implementation, para ma-review natin ang business plan, anong kailangang i-improve para kumita ka ulit, baka may something wrong with your marketing plan, may something wrong with your pricing, baka yung presyo mo hindi mo rin pinag-aralan. Tapos ang sagot sa akin palagi, alam nyo, ganito, ay Ma'am Piper, wala kasi kaming business plan. So that's the problem pala. 'Di ba? That's already the problem. Paano ka nagnegosyo? Paano ka nagnegosyo without following a business plan? Kung magpapatayo ka ba ng bahay, nasa isip mo lang lahat yun, di ba kailangan may plano yung bahay? Saan ilalagay yung pintuan, ang bintana, saan yung kwarto, di ba? Saan ang division? Nakaplano lahat yan bago gawin. Ganon din naman yung negosyo. Kaso kapag tinatanong ko, can we review your business plan, particularly your marketing plan at saka production plan? Ay ma'am, wala kaming business plan. So, that's the root of the problem. Paano ka nag-e-evaluate sa ginagawa mong strategies sa business mo if you do not have a plan? Always remember this one. Do not just think it. You need to ink it as well. Kailangan nakasulat. Kaya pag naka-generate ka na ng idea, ang stage 2, yung performance measurement. You see, as early as stage number 2, kailangan mo nang i-measure agad-agad. Anong ibig sabihin ng performance measurement? Sa stage 2, maghahanap ka na kaagad ng coach. Maghahanap ka ng mentor. Pag sinabing mentor, sila yung mga tao na nasa the same field of your business, mga nauna sa'yo. Siyempre, yung mga mentors na to, meron yan silang mga charge. Depende kung magkano yung i-charge nila sa'yo. Kasi siyempre, i-share nila sa inyo yung kanilang experiences. Ito yung pagkakamali ko dati na wag mo dapat gawin. Ganon. Kaya swerte kayo kapag meron kayong makuhang mga coaches, mga mentors na hindi kayo i-charge. Pero you need to put on your mind na meron niyang bayad. Kung magpapa-check up ka ba sa doktor, libre ba yun? Unless kung government service, di ba? Pero kung sa private hospital or sa clinic ka, pumunta ka, magpa-check up ka, di ba ang pinakamura 300 to 500 pesos? Depende kung anong klaseng check up ang ginawa sa'yo. Minsan mas mahal pa dyan. Kasi there's no such thing as free. Kaya kung maghanap kayo ng mentor, ng coach, at meron silang charge, you also need to accept it na, okay, babayaran ko siya. Maghanap ka ng mentors, maghanap ka ng coach, maghanap ka ng consultant. You invest more on your intellectual capital. Sa stage 2 pa lang, mag-join ka na ng mga seminars related to your business. Ako, 'di ba, graduate ako ng nursing. That's the reason kung bakit ako nag-take ng business administration, ng masteral degree in business ad. Hindi para magkaroon ng promotion.
syempre hindi ko naman kailangan ng promotion. Ako na yung may-ari ng business, di ba? Kumuha ako ng masteral degree not for the sake na ma-promote ako. Pero actually helpful din yung masteral degree, no? Kasi minsan kapag ini-invite kami as resource speaker, mas tumataas din yung honorarium namin kasi may masteral degree kami, ganon. Pero for my business, hindi ko siya kailangan for promotion. Kailangan ko ng masteral degree in business administration in order for me to learn how to run a business. Because during my college education, wala kasi kaming subject about business kasi I am a nursing student. Ang pinag-aaralan namin, anatomy and physiology of the human body. Wala kaming subject related to taxation, compliance of the law, and so on. Walang ganyan. And because of the knowledge that I acquired during my BA Business Ad na journey, natutunan ko din naman kung paano ipatakbo ang Knights of Online Marketers, and proven naman, inabot na kami ng 10 years this coming July. Ang stage number 2, dito ka na rin mag-start mag-benchmarking. Benchmarking, ang ibig sabihin, you need to observe, you need to immerse yourself sa mga businesses na similar sa gagawin mo. Ang ibig sabihin ng immerse, yung benchmarking, you are going to observe their best practices. Kung ano yung na-observe mo na mga best practices, pwede mong gawin din yun sa negosyo mo. So kunyari plano mong magpatayo ng isang Italian restaurant, or masyadong malaki, na lang, milk tea na lang para at least medyo mura lang yung financial capital, no? Plano mong magpatayo ng milk tea business. Kunyari, taga Cebu City ka. So, ang gagawin mo sa stage 2, mag-benchmark ka. Lahat ng milk tea shop or lahat ng milk tea establishment in Cebu City, mag-immerse ka doon. Pupunta ka at maging customer ka nila. And then, while you are being served as a customer, you observe their best practices. Paano sila nagtitake ng order? Ano yung kanilang mga flavors? Ano yung ambience? Meron ba silang tables and chairs na for dine-in? You observe sa kanilang mga presyo. You observe sa kanilang mga packaging. You observe yung location nila. I-observe ang mga best practices, i-take down notes para pwede mong gamitin yon, i-adapt sa ipapatayo mong milk tea business. Yan yung problema sa mga Filipinos kasi na kapag ginagaya ang negosyo mo, nagagalit ka sa taong yun. 'Di ba? Palagi akong nakakakita din ng post sa FB na nag-barbecue, nagbenta kayo ng barbecue ngayong gabi, mag-expect ka na kinabukasan yung kapitbahay nyo magbibenta na rin ng barbecue. Magbenta ka ng halo-halo ngayon, pagka next week, yung kapitbahay nyo magbibenta na rin ng halo-halo. Nagagalit ka, sumasama yung loob mo. Gaya-gaya ito sa negosyo ko, hindi man lang nag-isip ng ibang negosyo. Pero actually, if you have the right entrepreneurial mindset, hindi ka dapat magagalit sa gumagaya sa'yo. Kasi na-observe lang kasi nila na it is your best practice. Ibig sabihin, napansin nila na profitable yung pinatayo mong business. So naisip nila na, why not magnegosyo rin tayo ng kagaya sa kanila, no? Kasi guminhawa yung buhay nila dahil sa negosyo nila. Kapag ginagaya yung business mo, somehow dapat ang maramdaman mo, you are happy, you are proud. Kasi kaya kanila ginaya because it is your best practice. Nakita nila na best practice mo yun. Ako yung, like for example, kasi in Davao City, marami na rin nagpro-provide ng training programs, no, kagaya sa ginagawa ko. And in fact, some of our competitors are my former students. Yung mga nag-train din sa akin dati, nag-training sila, tapos ngayon, may training center na rin sila. At hindi sumama yung loob ko. Kasi baka nakita nga nila na profitable yung training center, and then they did it. Benchmarking kasi ang tawag dyan.
That's why it's normal for someone to copy what you are doing. Pero again, in terms of doing business, hindi yan siya gaya-gaya lang. Ang ibig sabihin yan, they observe it as your best practice. Ngayon, pag kumpleto na yung benchmarking mo, nag-immersion ka na, nag-invest ka na for your intellectual capital, may coach ka na, may mentor, nag-avail ka na ng consultant, ang stage number 3, gagawa ka na ng plano. Huwag ka munang mag-implement ha. Just create the plan. Magsusulat ka ng business plan mo. Alam nyo ba na 4 ang components ng business plan? Kaya sa stage number 3, it will take time for you to finish the draft of your business plan. Kasi ang business plan, 4 ang components niyan. Merong financial plan, and that's for your financial capital. Kasi kailangan nakaplano ng maayos. Kailangan nakaplano ng maayos yung financial capital mo. Kaya gagawa ka ng financial plan. Kasama dyan sa financial plan, no, yung pag-create mo ng financial projections. Like for example, for the next 5 years, ano yung estimated na kikitain na ng business mo? Kumbaga parang part of your financial plan, 'di ba, magkakaroon ka ng financial projection. Kumbaga it is a detailed forecast of your income, no, a detailed forecast of your expenses, and of course, yung profit over a specified period of time. So kung 2024 ngayon, what's your financial projection for 2025? Usually 5 years yan eh. Kasama yan sa business plan mo. So you see, hindi ka muna mag-implement. Maggawa ka ng business plan. Kasama din dyan sa financial plan. I'm talking about the first component pa lang ha, of the business plan. Yung financial plan, kasama din dyan yung budget. You need to break down your funds kung saan siya dapat i-allocate sa mga business activities nyo. So budgeting is part of your financial plan. Kasi ganito kasi yan. Ang mga Filipinos kasi, kapag merong pera, uubusin lahat yun sa production. Napansin nyo yan? Going back to my example kanina about meat processing, yung mga chorizo, tocino, siomai. Di ba 10,000 yung pera niya? That's the financial capital. Ang karaniwang ginagawa ng Filipino, uubusin yung 10,000 para pangbili ng mga ingredients. Uubusin ang 10,000 para magpalengke. Bibili ng napakaraming kilo ng karne ng baka, karne ng baboy, karne ng manok para sa chicken siomai and so on. Uubusin ang 10,000 for the production. And that is not the right way of allocating your budget. Kaya nga gagawa ka ng financial plan kasi yung budget mo, hindi lang sa iisang business activity i-allocate, hindi lang sa production. Anong gagamitin mong budget sa marketing? Alam nga namang lalabas ka ulit ng pera sa bulsa mo. 10,000 lang yung pera mo eh. Nakafocus ka sa production, produce ng produce ng produce. Ang dami-dami mo ng products, ang taas ng supply mo. Pero wala kang demand kasi wala kang marketing campaign na ginagawa. Balak mong balak mong mag-Facebook advertisement pero wala ka ng budget kasi ubos na yung 10,000 mo. That's why i-allocate to various business activities ang budget. Kaya the right way of dividing your financial capital, hatiin mo yan sa 3. 1/3, 1/3, 1/3. So yung 10,000, kung hahatiin sa 3, hindi kasi eksakto. So 3,000, 3,000, at saka 4,000. Yung 4,000, yun lang yung gagamitin mo for your production. Yun lang yung gagamitin mo. Huwag ka munang mag-oversupply. Syempre, hindi mo pa nga alam kung tatangkilikin ka, di ba? You still need to test the market. So bakit ka gagawa ng napakaraming kilo ng chorizo? Bakit gagawa ka ng napakaraming kilo ng tocino while you are on the testing the market stage? 4,000 lang ang budget mo. Yung 3,000 gagamitin mo for marketing. Magpapaprint ka ng mga stickers, magpapaprint ka ng tarpaulins, ng flyers, doon mo gagamitin.
yung 3,000. And the next 3,000, the last one-third for the organization. Kasi syempre kailangan mo yan ng tauhan, assistant, kailangan mo ng rider. Kunyari may nag-order. So saan ka kukuha ng pangbayad sa trabahante mo? Sa assistant mo na tutulong sa'yo na mag-repack. 'Di ba? Hindi mo pwedeng sabihin na bayaran lang kita ha pag meron na tayong sale. Hindi pwedeng ganun. 'Di ba? Kaya dapat may budget ka para pangbayad sa mga helper. You need to divide it by 3. So kasama yan sa financial plan mo, kasama din yung cash flow statement, kumbaga projection of how cash will flow in and will flow out of your business. And don't forget na sa financial plan, meron dapat kayong break-even analysis. No? Kumbaga, meron kayong feasibility study. Ganyan. Ang second component ng business plan, 'di ba, ang first component is financial plan. Ang second component niya naman is yung tinatawag na organizational plan. Ibig sabihin, it includes gagawa ka ng organizational structure. 'Di ba pinag-usapan natin kanina ang human capital. So magkakaroon ka ng trabahante. So you need to create an organizational structure. This is an overview of how the business will be organized. Tapos kailangan mo din dyan sa organizational plan mo yung management team. 'Di ba? Kumbaga sino yung mga pag sinabi nating management team, yung main group of people who will run the business. That's part of your organizational plan. Ang third component ng business plan is yung tinatawag nating production plan. Ayun na yun. From the word itself, yung production. So magpro-produce ka na. No, you are now going to produce. And the last component is marketing plan. Kaya yung stage number 3, it will take time na for you to finish. Kasi imagine, 4, financial plan, organizational plan, production plan, and marketing plan. Pag nagawa mo na ang business plan, saka ka mag-implement. And that's the stage number 4. So you see kung gaano katagal bago i-implement ang business idea. Kaso ang nakasanayan nating mga Filipinos, naka-generate ka lang ng business idea, nag-jump ka na sa stage 4. In-implement mo siya kaagad. Kaya kapag nagkaroon ng palpak, ng failure, mahirap i-identify saan ka nagkulang, saan ka nagkamali. And the last stage of starting a business is for you to evaluate. Pwede kayong magkaroon ng monthly evaluation. So ibig sabihin ng monthly evaluation, depende ha, pwede rin namang quarterly. You need to go back to your plan. Bawat plan na ginawa mo, kunyari meron kang ginawang marketing plan. Tapos kasama sa marketing plan ninyo ang traditional marketing. Tapos gumawa kayo ng mga flyers. Every month, i-evaluate ninyo yung mga marketing strategies ninyo. Effective ba yung flyering na ginawa natin? Kasi kung hindi na effective, baka kailangan nating palitan ang strategy na yan. So you need to evaluate the implementation. Kailangan mong malaman kung yung ginawang business plan requires improvement. Kaya nga meron tinatawag na BIP, Business Improvement Plan. Pwede nyo gawing quarterly, pwede nyo gawing yearly. Basta ang kailangan yung tandaan as a business person or as an entrepreneur, at least meron kayong schedule yearly to evaluate your business plan and create on how to improve. Kasi baka meron kayong pwedeng madagdag. Meron kayong madagdag pa na mga products or services na pwede pa kayong kumita ng pera. Okay, so I will end my presentation with the 5 stages of starting a business, no, because it's already 8 o'clock in the evening. So, I hope na meron kayong mga nakuhang mga insights ngayon at sana sa mga future na entrepreneurs,
or mga aspiring na business person here, I hope na magkaroon kayo ng tamang entrepreneurial mindset. I want to share more pa sana, but for the benefit of time, I am going to end my presentation here. That's why I am also inviting every one of you, kasi meron pa kaming mga business-related na mga webinars for the month of March, especially this coming March 23, I believe. The webinar is all about business planning. So mas ma-explain ko further yung 4 na components ng stage number 3 at saka yung tinatawag nating business model canvas. So kung gusto niyo madagdagan ang knowledge ninyo sa na-discuss natin ngayon, I am inviting everyone to join the upcoming business-related webinars na meron kami. Just check our schedule. Visit nyo lang yung Facebook page namin and check for our schedule related to business. So I am now going to post the attendance sheet to those, especially to those who are present as of the moment. Ang certificate ninyo, i-issue namin tomorrow. Walang definite time, pero bukas yan, pwedeng umaga, pwedeng sa hapon, pero hindi na yan lalampas ng kinabukasan. Basta tomorrow, March 14, just check your email. Magpo-post din naman kami sa Facebook page announcing na naka-email na kami ng inyong mga certificates. So reminder lang dito sa pag-fill up ng attendance ha, if you already paid the 50 pesos for the processing fee during the registration, yung di ba may registration form, ang piliin nyo mamaya is yes. Pero kung ngayon pa lang kayo magbabayad, kasi you decided na ngayon pa lang kayo mag-request, just select not yet para you will be given the chance to upload your proof of payment. So na-post, what happened? So na-post ko ng attendance sheet. And I believe the attendance sheet naman is working. Wait lang, parang feeling ko, wait lang ha. Naka-close pa pala yan. Wait, sorry. I-refresh nyo ulit yung link ha kasi naka ano pala, disable yung pag-accept ng mga responses. Okay, sorry. Kasi dinuduplicate ko lang yung form. Tapos minsan di ko na-add. Ayan, so na-update ko na. Visit again the form, no? Or i-refresh nyo ulit. It will now start to accept responses. Okay, sige. And I am also while you are filling in the attendance sheet, if you want to avail of certificates sa mga previous namin na mga webinars, all you need to do is just to watch the recorded webinar sa aming Facebook page, tapos mag-request lang kayo ng certificate if you need a certification for that. Okay? Sige. So just continue with your attendance. Actually, if you have questions, you can ask it while we are still live, no? Dito sa Zoom at saka sa Facebook live streaming. Pero kung sakaling wala na kayong gustong itanong and you are already done with the attendance sheet, actually pwede na kayong mag-leave. So I am expecting na sana magkikita pa rin tayo with our upcoming free webinars. So I hope to see you again soon. And of course, sana mag-participate din kayo sa iba naming mga training programs, paid man yan or free. So with that, I am just going to play a video to give time to those who are still doing the attendance. Pero again, pwede na kayong mag-leave, pwede na tayong mag-dismiss. We are now done with our webinar. Maraming salamat. Enjoy the rest of the evening and see you on our next upcoming activities. Okay? Sige. So I will just play a video here and I will end the streaming after this video.
Let's all welcome Miss Piper Rabwang. The road to success is not easy to navigate. Yan yung lagi kong sinasabi sa mga participants. But, number 1, with persistent hard work. Number 2, well-founded drive. And number 3, unwavering passion. It is very promising to achieve your dreams. Things that you might be considering would be the cost. It's part of your capital outlay. Learning is always part of your capital outlay. Let me leave this thought to you right now. If education or improving is really expensive, please don't forget this. Try ignorance. You will never go from here. Attending events like this is very important because you will continue to grow, you know. In a case like this, who among us are actually gaining more? The speaker sharing or you guys? You guys. So always attending mga events like this would really help you out. Your future is created by what you do today. Not by tomorrow, not by yesterday. So as much as possible, work hard. It's not na parang magic siya, na parang pag once gawin mo siya, pag pumasok ka sa freelancing o maging entrepreneur ka, everything will be good. You know, it has a lot of hard work. Personally, I'm encouraging everyone. So you get the benefit of how other online e-commerce, Filipino e-commerce people are also earning. I encourage you to use Payoneer because the savings, you get to go to Singapore. Click on refer a friend, and then when your friend earns $1,000 in Payoneer, both you and your friend get $25. Easy as that. We connect 500 airports globally in 22 major hubs. So we serve more than 220 countries. It's only 12 countries that we don't serve. We serve North Korea. So baka lang may mag-order, kaya namin siya padala doon. Right?